Mga nag-start ako mga 5:30, no? Yan, yun na po yung harap. Kung mapapansin nyo dito guys, is naka-ano siya for the Aura terminal. Kita ko yung setup, yan, nandyan na. Medyo nagpapahinga lang ako yun kasi medyo pasilip lang. Ito muna yung rig niya, nilagay niya sa baba. 3 buwan na. Ayan, medyo hindi naman ganun kadumi guys. Na-experience daw niya, sirain daw yung mga Razer. Sa mga reason guys, kung bakit siya nag-build ng 250,000 is... Hey guys, what's up? I'm Xshan. So I'm back again with another gaming PC build. So today guys, it's a 50,000 budget na Intel based system. Last time is Ryzen yung ginawa ko for Asus Ryzen 2600X paired with the 1660 Ti na Asus. So ngayon naman guys, it's an Intel based system. It's a Core i5 9400F. So paired with the 1660 Ti din. So mamaya guys, makikita nyo yung performance. So before ko muna ipakita sa inyo mga parts, so shout out muna to Sir Jerry. Bro, thank you. Siya yung nagpa-build sa akin last time. Actually guys, barkada nyo to. Yung barkada niya is si Zaldi. So si Jerry guys, si Mr. Chuk, naalala nyo ba yung build na yun? Ayan, so yung sa Asus. So dapat kasi guys, all white build to. So ang problema lang, yung mga parts is hindi po available. So mahirap po mag white build ngayon. So siguro mga isang punta nyo, hindi nyo makakukuha lahat. Kasi yung availability ng parts is yun, medyo pahirapan. Sa ang nabili ko lang ata yung white na case. So mamaya guys, yung case is very interesting. Mamaya i-closer look natin para ma-check nyo guys. Tapos yun, start na natin yung closer look ng mga items. Check muna natin. Hindi ko na unbox, mabilisan na lang guys para mabilis na yung ano. Kasi magbe-benchmark pa ako. Alright, so guys, check natin yung board. Konting pasilip lang. So bumili nga pala ako ng another splitter. Marami siyang kakabit na fan guys, tsaka pa ilaw. Alam ko isa lang yung sa motherboard, kaya i-check ko natin. Ayun guys, this is the B360 mortar. Dapat yung white kaso hindi available, sayang nga, dapat all white to sa guys eh. So meron nga siya guys, ayun o. So rainbow, yung JRGB1. So it's a 4-pin dito located dun sa baba. Ayan. Yan guys, makikita nyo. It's a micro ATX na build. Yung case is micro ATX din, makikita nyo mamaya. So yan, this is the board. GPU is MSI Gaming X Twin Processor 7. So this is the latest technology for the thermal design. Ayan. Gamit ko last time is yung Twin Processor 6. Yun yung gamit ko for my GTX 1066G. Ayun guys, ang ganda ng cooling performance nun. It's a GeForce GTX 1660 Ti. Makita nyo mamaya guys, performance pairing with the Intel 9400F na Core i5 pa lang. Mabilis lang guys kasi ayun, ito na guys yung GPU. Check nyo yan. So yung guys, this is the MSI GTX 1660 Ti Gaming X. Ayun, kalimutan ko. Gray and black na color combination, tapos meron siyang backplate dito which is nice, ang ganda. Meron siya atang RGB dito na umiilaw. Perfect for the team dun sa motherboard, nakita nyo kanina. So mamaya guys, malalaman natin yung ano nito, cooling, kung ano yung temperature dito sa GPU. Ayan, so ito sa 8-pin power connector, tapos 4 na display, 3 DP, and yung HDMI. Ito guys, yung case na gagamitin, it's a DarkFlash DLM21. So bakit ko binili to? Naano lang ako sa price kasi ito yung feature bakit ako na-convince bilhin to. So check mo na yung harap. Meron siyang geometrical na mga shape dito, tinagilid. Shit, di ko siya kita. Ayun guys, ayun. Nakikita niyo yan? Wala kasing available na black, kaya yung white na lang yung kinuha ko. So dapat din white yung build ka. So yung ibang components is wala nang stock. Ayan. So guys, check na to. Makita nyo guys, yung door niya is swing. Ayun, may hinge. So yung feature na yan, makikita nyo lang yan sa mga high-end na case. Etong case ito, cost around nasa 2,000 ata. Yung black is nasa 2,000, white is nasa 2001 ata or 2,200. Yan guys. So check na lang guys sa description sa Lazada, available to. DarkFlash, ito guys, DarkFlash DLM21. It's a micro ATX na chassis. Tempered glass po yung glass. Ayan. Hindi, mga 3mm lang guys na tempered glass. Ayun, dito ako na ang ganda. Ayan, meron na siyang nakalubit dito na na parang tali. Ayan. So, meron siyang dust filters on top. Pwede rin kayo mag-mount ng 220mm here. Magnetic, yes. Front I/O, power button, HDD activity light, reset button dito, isang USB 3.0, dalawang 2.0, then yung audio in and out connection dito. For the front, wala siyang intake. So, Christian, nasan yung intake? So, nandito siya guys. Parang NZXT style na intake.
So makikita nyo dito, wala siyang dust filter sa front. Dito rin sa dun sa gilid wala siya. So pwede kayo mag-mount dito ng dalawang 120mm dito sa front. Cutout for the power supply, routing ng kable. Then malaking cutout dito for the motherboard tray. And then yung mga ano dito guys, cutout for the routing ng 24 pin, 120mm dito. So apat na expansion slot. Tapos so yun, walang cutout ng power supply. And then check natin yung cable management. Ito lang yung pinaka na-convince ako bakit doon, kasi yung swing door. So check natin yung cable management. Yeah guys, maluwag siya. Ayun may space May i-feedback ako kayo after the build. Yes, routing ng EPS power connector for 8-pin. Meron din siya dito. Okay to. Good job dito. DarkFlash. Then meron siyang dalawang SST mounting here for the power supply. Dito nyo ikakabit. Tapos meron siyang isang hard drive lang dito. Ayan. So wala siyang extra guys. So take note lang guys. Pwede ata dito sa taas or isa lang drive bay. So isa lang yung nakikita kong drive bay dito guys for the hard drive HDD. So sakto lang. Meron siyang dust filters sa bottom. Ayan. So build ko na. Then feedback ko kayo after my build. Makita nyo rin yung thermal performance nitong case na to. And marerecommend ko ba siya? Yung mga tipong gano'n. And yun. So check na natin guys yung overall performance ng 50,000 na Intel based na budget gaming PC build guys. Alright guys, I'm done. Hindi ko pa iniano yung cable management. Ibubot ko muna, baka mamaya magkaroon ng Then check natin guys if ang ganda. Oh wait lang, hindi umilaw to. Then check muna natin guys kung nagbubot nga. Nakulangan ako ng isang fan. Yung dito ginawa kong 6, kaso hindi na sa budget guys I-check lang natin guys if booted. Guys, booted na to. Boot na guys. Booted na to. Cable management na lang ako dito. Tapos, ayun. Cable management na natin. So, ang video na to ay nandog sa inyo ng scdkey.com. So guys, after nyo mag-build, naghahanap kayo ng murang Microsoft Windows 10 Pro CD key. So, legit copy, it's a genuine, dito lang po sa scdkey.com. So I'll put the link in the video description. So nasa $17 lang yan guys. Now guys, kung gusto nyo makakuha ng 20% discount, type nyo lang po itong coupon code na ibibigay ko sa inyo. It's a XTNC. Ayan, so makakakuha po kayo ng 20% off. So apply po natin. So yan guys, yung code, then makikita nyo na successful po yung promotion code na tinype po natin. Kano na lang yan guys, $14 is 700 pesos na lang. Ayan, to be exact, 714. So sobrang mura, super legit. Dito po ako bumibili. For purchasing, you can use your PayMaya and your GCash. Yun po yung ginagamit ko as a payment method. Alright, so maraming salamat scdkey.com sa pag-sponsor ng video. So back to the video. Alright guys, na-install ako na ng Windows. Nag-stress ako. Nag-start ako kanina mga 9, tapos 10:30 na. So 1.5 hour ko lang siya na-build. So stress test ako, then nagka-copy ako ng files test pa. Maya magbe-benchmark na tayo. See that? Hindi na kayo mag-i-screw dito. Hindi nyo tatanggalin yung, di ba normally guys, pag tempered glass, tinatanggal yung 4 na screws. Di ba napaka-hassle. Tatanggal pa. Ito, i-pull nyo lang. Swing doors, tapos may hinge doon. Ayun. So, yan. Yan yung loob guys. For the pasensya na sa kaul ng aso nakakainis lang. So, nakita nyo, yung top mount for the fan, pwede po siyang makabitan ng 240mm. Ang clearance dito. Take note nyo lang guys yung pagka maglalagay kayo ng motherboard, micro ATX, tapos meron siyang heatsink dun sa taas. Baka kasi tumama.
Pero I think hindi ito tatama. Hindi ko lang kasi na-try. Pero kasya to guys. Kasya yung 240 na rad dito sa top. Nagkulang ako ng fan. Baka installan ko na lang. Or kasi kulang na rin sa budget. Ang ginawa ko is nilipat ko siya dito. Ito kasi yung stock fan nung cooler. It's a PWM. Sayang lang talaga kung may white na mga components. Maganda sana to guys. Kaso yun. Hindi available yung namili ko. Ang asang GPU guys. This a Gaming X. Kanina nag-stress test ako ng nito eh. Kanina mga 1 hour kung in-stress test, nag-peak lang siya ng 69 degrees Celsius. Guys, sorry sa lang aso. Yan, so mamaya guys, malalaman natin yung sa gaming performance nito. Yan, sarado ko lang guys kasi ngayon, nag-stress test ako. Yan, nagka-copying din ako ng files. So, pinaka-max temperature niya, ayan, makikita nyo, it's 57 sa lahat ng core. Yung ano is 6 core, 6 threads. 9400F. So, kanina pa to guys, yung stress test na to for the IDCooling 64. After nito is, magbe-benchmark na tayo. Mamaya guys, papakita ko sa inyo yung cable management. Medyo maayos yung cable management tong case na to. Sabihin ko rin sa inyo kung i-recommend ko ba to, bilhin nyo. Pero so far, okay siya guys. So far, okay yung case. Nagulat lang ako kasi, check nyo Check nyo. Nagulat lang ako kasi kanina, diba? Siyempre, alam naman natin guys, diba, pag sa harap is, pag sarado to, restricted yung hangin, diba? Ayan, pero merong hangin. May binubunga hangin yung fan. Kasi tingnan nyo, hindi siya ganun kadikit yung gap dito. Eh, Christian sarado, saan yung umaano yung ano? Doon sa may gilid guys dito. Yan, so diyan siya kumukuha ng cool air. Tapos yun. So, itong fan na to is tumatama dito. Tapos yun, may hangin ako nararamdaman dito. Meron din dito papunta. So, lahat is ano, dapat meron pang isa dito eh. So, baka kapitan ko yan dyan. Okay? So, yun. Ano muna tayo guys? Tapusin ko lang yung ano, yung capping ng mga games. Tapos, yun. Pala, slight tint siya para makita yung ano, tawag ito, yung mga white components. If ever lang pag magwa-white components. Pero yun, okay naman siya guys. Yun. So, yung all links in the video description, you want to purchase dun sa Lazada. Meron po yan, maglalagay po ako and sa Amazon. Alright, so guys, install ko na, nakopy ko na yung files, lahat ng games na i-benchmark ko. So, check muna kayo guys dito for the power consumption. Real time po yan. 56, 54. Idle po yan guys Ayan, nasa 52. Ayan, dyan po naglalaro yung idle power consumption. Ayan, 50 to 55. Browsing tayo guys. Ayan, nakikita nyo nagbabago siya. Nakita tayo ng video. Ayan, nakita nyo guys. Around 60 to 70, and so Cinebench tayo guys, R20, check lang natin score. Tinry ko na siya yung first time na nagano ko. Ang score last time is 2241 na natin guys ngayon kung malalagpasan yon. So in-overclock ko pala yung ano guys, memory from 2400 to 2666. Ayan. Run natin sa Cinebench R20, check lang natin yung temps. Yeah, skip ko na to guys baka ano, so yan, papala. So, ang score is 2271. Yung first run ko kanina is 2241. So, nag-increase siya ng 30 points. So, ngayon is 2271. Yan. So, check natin yung thermals ng case running that Cinebench R20. So, nag-max siya ng 56. So, lahat po is nakasarado for the case. Yung sa gilid, yung tempered glass, kinabit ko po. And also, mamaya guys, papakita ko lang kasi, di ba, yung harap is nakasarado. Mamaya, i-open natin. Mag-run din tayo ng test. Separate test. For one game lang. Para makita natin kung ano yung difference ng front panel is naka-remove. Okay. Reset ko lang to guys. Play tayo ng isang game. F1 2018. Punta tayong graphics settings, video, NVIDIA GeForce GTX 1660 Ti paired with the 9400F na Intel Core i5. So resolution natin is 1080p, refresh rate. So net ko pala guys yung refresh rate ng monitor 220Hz. Full screen natin 120, VSync is off. VSync yes, meron siya. Yung trophic filtering is ×2 lang natin. Tapos advanced settings natin, preset natin is ultra, high to ultra yan guys. Yung preset, ayan ultra high pala yung preset. Ayan. Then yan, set na natin. Okay, applied na. Then benchmark tayo. Tingin lang kayo dito for the figures. GPU temp, CPU temp, and yung load. Nandito po yung load. Then yung clock speed, and yung frames per second, yung current. Then tapos po yung average frames per second. Yan. Tingin lang po kayo guys. Check natin guys kung gaano ka yung performance, yung cooling performance ng GPU which is yung Gaming X
ng MSI. Paabutin lang natin guys ng ano. Mamaya ilulup ko rin to mamaya guys, papakita nyo sa end na ng ano ng video para makita nyo. So currently is average FPS is 130. So yung GPU temp is 65 na, so at 99% load. Then yung RAM is 5.2, then CPU temp is 52, 53, then nagwa 100 din siya guys, oh. So ultra high settings 1080p. So yan po yung guys yung performance sa F1 2018. So next game tayo. So next game is GTA 5. This is a ano guys, CPU intensive na game. So try natin ilan nang makukuha natin. 9400F pairing with the GTX 1660 Ti. So ito yung settings guys for the game. DirectX 12 1080p 60Hz. Tapos yung MSI is times 2 lang natin. Hindi natin sagarin, baka gusto ko na ma-maintain yung mga 100 FPS pataas. Sana makuha natin. So yung quality ng image is high, yung iba is normal. So meron na tayong benchmark. Ayan po. So wait lang natin guys. So average FPS is 155. Current power is yung 196. Power consumption, check na natin guys kung anong frame mag-drop siya ng ilang ano. So reso is 1080p. High yung preset, normal to high. So average is 150. Wait lang natin dun sa may ano, sa sabog. Ayun. So nag-drop siya ng 110 frames per second. Currently is 148 yung frames per second niya. Ayan. So yun. That's for the Grand Theft Auto 5. Okay, so next game is PUBG. Team video settings guys, full screen, 1080p. So preset is ultra. Ano guys, foliage is niloko. Then yan, VSync is off. So that's a video settings. Ayan, nakita nyo ba? And so lane tayo, apply. Lagi yung tatapat sa gabi. Wait lang guys ha, saba tayo. Currently, average frames per second is 90 and 89, 88. Nag-deploy yung ano, bumaba siya. So GPU temp is 65. Ito guys, medyo ano to eh, GPU intensive na game. So makita nyo yung 90%, 96%. Ayan, makita nyo, malalaman nyo mamaya kung magpipik ko anong temperature ng GPU. Kasi last time yung sa Asus na ano, is umabot siya ng 86. So malalaman natin yung anong performance ng MSI dito, ng Gaming X. Ayan, ginagalaw-galaw ko lang. Okay, so current power is 223 kanina guys, 202 ngayon, yan 214 at tayo. So average is 90, 7.2 gigabyte. GPU temp is 66 at 98% load. Sa CPU is nag ano na siya, 61, yan 50 ganyan. So patok lang barrel. Paabutin ko lang, patagalin ko lang dito guys ng konti para ano, check ko lang yung GPU temp. Current power is 217. Power consumption. So, na-maintain ng card guys yung 66 degrees Celsius for the GPU. 98% load. Check natin sa ibang game. Kanina, 63 lang ngayon. Lakas ng PUBG. Man ng ano eh. Oop. Teka, yan. Ibig natin yun. Smooth guys, 97 frames per second average. Very smooth. Maintain talaga ng card yung ano niya, 66 degrees Celsius. Well, ang ganda ng performance ano guys ng Gaming X na GTX 1660 Ti. So that's the PUBG guys. Umabot na ako ng 5 minutes na recording. Cut ko na to. So na-maintain naman niya yung temperature at 66 degrees Celsius sa GPU at 98% load. Ayan, so nakikita nyo. Average frames per second is 97. Alright, so that's PUBG. Next game tayo. Okay, so next game is CSGO. Settings, video settings. Ayan guys, tingnan gamitin ko settings. It's high.
at 1080p. Wait lang, set natin 244 Hz. So gumamit po ako ng DP, yung display port, para maximize natin yung refresh rate. So ito yung settings guys. MSIA is 8 times lang natin para makakuha tayo ng malakas na mataas na frame rates pala, malakas tuloy. And so yeah, let's go. Average frame per second guys is 244. Oops, baka may one shot. 60 GPU temp, 52 for the CPU. Average frames per second is 234. Oy! Next game is Shadow of the Tomb Raider. Display graphics. Teka, saan ba tayo? DirectX 12, 1080p. Full screen, VSync is off. Ayan, yan po yung settings guys. Then, put tayo sa advanced. Preset natin is high lang. Okay, so wala tayo ng benchmark. Alright, so guys, Shadow of the Tomb Raider. Currently is average on 86 frames per second. GPU temp is 62 at 98% load, and nag-99 siya guys. CPU is, na-maintain yung CPU is nasa 50 to 50 and 55 yung temps, tapos at yun 80% load. Ayan, so current power is 225. Nag-peak siya 227. So currently nandito sa gubat is 105 FPS average. Then GPU nag 66 at 98% load. CPU is 52, 53, ayan, at 50% load. Ayan. So current power is 211 watts, yung kinakaya na consumption. Ayan, so ito po yung scene sa gubat. Ayan, dito tayo guys, medyo smooth naman siya at high preset 224. Ayan, dito yung dito yung medyo current FPS is 80, so average is 104. Medyo bababa siya bababa yan guys, mamaya 103 yan. Maintain yung 104. Yung current, yung FPS ito, so 83 yan, 84. So yun guys, average is 103 for this scene. Next game is Far Cry 5. Benchmark natin guys, wait lang. Full screen, 1080p, refresh rate, bubulol ako, 60 lang natin guys. Okay, so quality is high preset lang natin. More frame rates, mas maganda. Okay, so yun lang guys yung settings natin for the Far Cry 5. So start na guys, benchmarking the Far Cry 5. Ayan, power, nag-peak siya ng 230 current power. Dun sa may pataas na yun. Sorry. So current average frames per second is 100. GPU temps 15 and at 95% load. CPU 50 at 86 and 85. RAM usage is 6.4. Wait lang natin guys kung mag-drop to. Sasabog. Boom. 95. 92, 91 yun. Drop siya 82, yan. So that's for the Far Cry 5. 1080p, high preset. Okay, next game is BF5 or Battlefield 5 video. Settings muna tayo guys. 1080p reso limiter, yes, 200 lang. Render, feature frame, yes. Upscaling, yes. I-high natin. Okay, high natin. Off the vertical sync, off natin. It's 200, yes.
Okay, so yan guys yung settings. So ano tayo guys yan. High preset 1080p. Ito yung kanina yung settings. Paano ba gagawin? Ano ba gagawin ko dito? Ano so yung map? Lakad-lakad ko lang yun. Mag-game para makita nyo. Ngayon is 116 average frames per second. Holy shit. RAM usage guys was 8.7 gigabyte. Last time diba is 7.2 for the 25,000 budget. Ngayon is yun. Nag-drop ba siya? Yes, nag-drop siya. 98% 65 9% load. Teka lang lakad-lakad lang tayo. Power is 231. Nag-peak siya guys, 231. Tao ba yun? Ay hindi, kala ko tao. So yun guys, this is the BF5. Next game, Apex Legends. So yun na po yung pinaka last game na itatas ko sa build na to. Last game sa build na to. So settings natin. So this is Apex Legends. So 1080p. Reso, VSync is off. Wait lang, yes. Times 8. 4GB TSA high settings. Ayan. So yan po yung settings. Then laro na tayo. Iwalay lang ako. Whoop. Kuha lang ng kuha. So 123 frames per second guys. 64 yung times for the GPU. 97 low. 98 pala. Ayan. Long arrow. Split fire yung favorite ko. Split fire. Wingman. Oy gago. Oy. Bilisan mo. Uy, shit, teka lang. Wait lang guys ha. Cover banner. Putang ina. Kala ko kakampi ko. Kalaban pala yun, naglulot. Ayun guys. Yun yung Apex Legends. Walang yan. So, 119 FPS. Kanina na guys, nag 65 degrees Celsius kanina. So, RAM usage is 6.4. Ayan, nakita nyo. So, yun guys. Exit na ako dito. Pag-usapan natin yung build and yung performance. Tsaka yung mga LAT. Yung mga nakita nyo. Ganyan. Okay. Ngayon may ginagawa ko. Nilulup ko muna for Formula 1 2018. F1 2018. And so, makikita nyo na may gagawin sa contest. So, yung first run ko is naka-close itong front panel. Tapos mamaya, for the second run, tatanggalin ko to. So, yung sinat ko is Belgium na circuit is medyo mahaba yan. Tapos, naka-loop siya 5 laps para malaman natin. Then, sa second run, tatanggalin ko to, itong front panel. So, check natin guys kung ilang temperature yung mababawas. Compare natin dun sa may front panel and yung wala. Okay? 66 degrees for the GPU, tas 57 sa CPU. Uy, nag-59. Nakita nyo yun? 58. So, yan guys. 59, 58, 57, 66 sa GPU. Tandaan nyo guys ha. So, mamaya, ang gagawin natin is remove natin yung front panel. So, ito na yung naka-open yung front panel sa DarkFlash DLM21. So kanina, 'di ba? Same lang guys ha, lap 4 out of 5 yan. So, kanina 'di ba sa GPU 66. Check niyo yung CPU. Kanina 'di ba pumapalo siya na 59. So, ngayon is max lang ata niya, around 52. So, malaking difference yung temperature guys from 59 max temperature to 52. Yan, mag 53 siya. Ayan.
Itong scenario na ata na to. DarkFlash, if you're watching, sana maglabas kayo ng mesh type nito. Front panel. Kasi ito guys, oh, tinatanggal lang naman to eh. Ayan. So, okay yung design, but iba talaga pag naka-mesh type yung harap. Pero pag minesh type to guys, pucha, tapos naka-swing door, tapos yung price, ganun pa rin. Yun lang yung isa sa mga cons ko dito. Mamaya guys, i-overall in natin kasi sina-check ko lang talaga yung times niya. Ayun. So for the cable management naman dito guys, okay naman guys, hindi naman ako nahihirapan i-cable management yung case. Tapos dito, ayan. Kasi hindi siya mahirap sarado. May room pa dito, ayun, nakikita yung gaano kaluwag yung dito. Cable management sa likod. Wala akong naging problema sa cable management. Routing ng kable, yan, makikita nyo may mga cutout for the RGB. Tapos dito rin for the EPS power connector and yung sa fan. Ayan, so malinis po siya guys. Wala akong naging problema dito sa cable management. Isa po sa mga feature na nagustuhan ko nga, lagi kong inaano kanina, is yung swing door. So yun po yung pinaka nagustuhan ko dito. Bakit ko binili to? Ayan, so isa po yan sa pinaka nagustuhan ko ng feature. Okay, so natatanggal yan, nakita naman kanina doon sa build. Okay, so meron siyang magnet dito, ayun. Ayan, so pag sinarado mo, check nyo magnet siya. Meron siyang dito, parang adhesive na parang tali, parang screw ba siya or something na nakaipit. For the clearance ng CPU cooler, wala naman ako naging problema, nasasaram naman po. For the clearance doon sa taas, i-ano nyo na lang, take nyo to lang sinabi ko kanina, and then yun, maluwag siya guys. For micro ATX na case, wala lang sa harapan nung dust filter dito, okay, yung butas sa gilid, wala akong dust filters. So for 2,200, yes, 2,200, mga 1,090 ko nabili to guys sa Lazada. Check nyo, available po to. So I'll put link in the video description. So yun lang ang mga nabanggit ko. Tapos isa lang yung bay guys, for the hard drive. Yun lang hindi ko pa mga nagustuhan dito. So sa likod, so sa price wala akong reklamo, sulit siya. Yun lang yung nabanggit ko kanina pag nakita ko na sa inyo times yung difference pag naka-install yung front panel and pag hindi siya naka-install. Ayan, so okay yung swing door na yun. Please DarkFlash, if you're watching, or kung sino man ng authorized dealer na to, maglagay kayo ng front yung mesh, i-upgrade nyo to or i-update nyo yung bebenta tong case na to. So guys, there you have it. Nakita nyo na yung build. So this is a 50,000 budget na Intel based na gaming PC, 9400F paired with the MSI Gaming X na 1616 Ti. Maganda yung performance ng GPU kasi max temperature niya all throughout the game 67 lang degrees Celsius. So for the cooler nga pala, kasi itong cooler na to, dapat talaga guys dito is all white na build. Kaso hindi nasunod, ayun. Kaya dapat kasi DeepCool to, kaso yun. For the price na 1.5, okay na. Kasi naghahanap ako nung na 4 copper heat pipe nito. So ito lang yung nakita kong available doon. Dapat talaga DeepCool na GTE or yung yung Gamax. Kasi maganda yung itsura nun eh. Or pwede kayo maghanap guys sa second hand na Cooler Master Hyper 212. The best yun. Kasi pag second hand, mabibili nyo lang mga 1-2, mga ganun. Bili na kayo aftermarket, huwag nyo nang gamitin yung stock cooler dito. Kasi parang gusto, ma-maintain nyo lang yung mga 50 to 55 degrees Celsius na temp for the CPU. Yung case nakakita naman maganda for the price, okay lang. Yun nga lang problema ko, pinaka-con, nasabi ko kanina. Tapos overall, lahat ng game is above 60 frames per second yung performance. For 1080p gaming, na above na 60 frames per second. Yun yung magandang pinaka nyo. Tapos kung gusto nyo, Christian, what if gusto kong targetin yung 144Hz? Pwede naman guys for the CSGO. Ang maganda lang gawin doon is babaan nyo yung settings, video settings. Yung kanina, di ba? Huwag nyo i-ultra kagad. Basta babaan nyo lang. Kanina ba nakikita nyo, hina-high ko lang or nino-normal ko lang yung mga ibang settings. Or babaan nyo yung mga MSAA, yung mga gano'n. Kasi malakas kumain ng ng GPU resources yun eh. So, timplay nyo lang sa GPU settings or sa display. 144Hz or ma-maintain nyo yung 144 frames per second. So yun, guys, before ako mag-end, shoutout muna. This is a subscriber build. Shoutout to Bossdy, saka kay Boss Jerry. Thank you sa
sa referral, ayun. So, nagpa-build kasi sila guys, so mga busy tao yan, wala na silang time mamili sa Gilmore, so kinontak na lang nila ako. Like, ayun, so yun nga, tip ko lang if you're building a white build, kailangan guys, pasensya. If gusto mo talaga ma-attain yung, yung build na yun, isa-isa or hindi sa isang puntahan sa Gilmore, hindi mo mabibili. Kailangan sa iba-ibang store ata kasi yung stock allocation is iba eh. Sa Gilmore pumunta ako, dalawang store na puntahan ko, walang stock ng halos lahat ng white na gusto ko. So yun, there you have it. Ito yung build ko for the 50,000 budget na Intel-based na gaming PC. So guys, thank you for watching. If may questions man kayo regarding this build or may nakalimutan na ako banggitin, let me know in the comment section area. So there you have it. Thank you guys for tuning in. Ako upload sa Xchan, so like the video, subscribe to the channel, and I'll see you on the next gaming PC build. So this is the processor guys, this is the AMD Ryzen 5 3600, meron siyang 6-core and 12 thread. It's a aluminum finish, brush aluminum finish, ayan guys, so ipakita ko sa inyo, ayun, wow. This is the Aorus na M.2 SSD, pinalitan natin na ng kulay, ito is matte black, dati is parang gunmetal or gray. So GPU, wait lang guys, GPU